Topic natin for today is highway alignment. Okay. For the learning objectives for today's class, after this lecture, you should be able to discuss the highway alignment and acquire working knowledge in design and layout of horizontal or vertical curves in highway or railway. So, highway alignment. So, this is, yan, kung nakikita nyo dyan, may mga curvature, may vertical, may mga ahon. So, yun yung mga, ano natin, alignment na tinatawag. So, highway alignment. The position or the layout of the center line of the highway on the ground is called the alignment. So, the horizontal alignment includes the straight path, the horizontal deviations, and curves. Changes in gradient and vertical curves are covered under vertical alignment of roads. Ayun, yung alignment na tinatawag is, siya yung ano, yung line na 'to, yung nasa gitna, yung pinaka-center line ng road, yun yung highway alignment. So, normally, sa concrete roads, kita mo siya, yung duktungan nung ano, nung kalsada, nung mga pavement blocks. So, yun yung highway alignment. And then sa asphalt naman, so hindi siya masyadong nakikita, pero minsan may line naman siya. Sa surveying or sa engineering, kapag nagde-design ng routes, ng ruta, ng roads, yun yung dinidesign, yun yung kino-compute. So, itong center line na to. And then, ino-offset na lang at a certain distance kung ano yung road dimensions na kailangan. So, basically, ang importante is itong center line lang. Dito sa highway alignment is, kung mapapansin nyo, three-dimensional yung kailangang i-design. So, dahil mahirap mag-design ng 3 dimension, hinahati natin siya. So, ano muna tayo, parang examples muna tayo. So, ayan, medyo hindi halata na paahon, pero this is may paahon and then pakaliwa yung curve. So, yung paahon, yun yung kanyang, or pakanan yung curve. Yung paahon, yun yung vertical curve, and then yung pakanan na curvature, yung pagliko, yun yung horizontal curve. So, ito naman is yung pa-13 Governor's Drive. So, paahon na pakaliwa. So, may curvature tayo dyan. Na actually, medyo palusong na siya dun sa bandang dulo dun. So, ayun, maganda example. And then, this is another example. So, may GMA yata to. Governor's Drive pa rin, Padasma. So, paahon na pa-curve ulit. So, again, yung dalawang yun, highway alignment, dalawa yung component. So, we have horizontal curve and the vertical curve. Pwede rin siya tawaging plan view or horizontal alignment and profile view or vertical alignment. Horizontal curves, siya yung ano, top view. Top view. So, ito yung kalsada natin and then nagka-curve siya. So, yun yung dinedesign. So, sa horizontal curve, basically, that is combination ng straight lines and, well, curves. So, circles. So, meron tayo ditong, meron tayong ditong straight line. So, let me try. So, meron tayo ditong straight line. Ayan, nagka-curve siya. Pero meron tayong straight line and then meron din tayo ditong straight line. So, syempre, kung ang target natin bilang designers is to make the transition from this, 'di ba? Ito yung halimbawa, ito yung line natin na yan, may certain direction siya, may certain angle. And then, syempre, hindi naman lahat ng lugar is straight lang natin mapupuntahan, 'di ba? So, kinakailangan natin minsan lumiko. And then, yung paglikong yon, so pwede naman gawin na ganyan. Kaso nga lang, ang tendency kapag ginawang kanto yung ganung point na yon is kailangan pa namang i-slow down ng vehicles, 'di ba? Mag-slow down yung vehicles. Mag-slow down siya bago makaliko, bago makapag-continue. So, on target when designing highway alignment is to provide a smooth transition from one direction to another. So, by that transition, to provide the transition, nag-a-add tayo ng curves. So, yung curves na yon is most of the time is semicircle siya. So, semicircle na tangent dun sa lines na yon. So, mangyari may lines doon and then magiging tangent na lang yung dalawang straight line.
So, magiging tangent siya dito. Na kung tutuusin, pwede mo siyang, 'di ba, kapag may tangent ka, yung point of tangency, kapag naglagay ka ng perpendicular doon, magtatagpo sila. So, ito yung center nung circle, nung arc na yon, nung curve na yon. So, sa principle na to, sa trigonometric principle na to, mapoprovide yung yung smooth transition from straight line to curve to another straight line. So, yun si horizontal alignment. Yun yung i-compute natin, yun yung i-design natin. Typical given is yung direction ng lines na tong dalawa. And then, ayun, depende na kung, halimbawa, gaano kalaki yung curve. So, pwede kasi yung curve, ganito lang kaliit. So, maganda ba yan sa design? So, pwede rin na sobrang laki. Pero again, maganda ba yun sa design? So, may mga conditions tayo. Yung mga conditions na yun, yung mga specific details na yun, is sa highway and railroad engineering natin i-discuss. So, sa ibang course na yun, ibang subject. So, dito gusto ko lang i-discuss yung basic, yung basic calculation. Wala muna tayong pakialam dun sa mga tinatawag na design speed. So, marami kasing factor talaga sa pagde-design nito. So, magfo-focus lang tayo dun sa basic calculations of horizontal alignment. So, para makapag-design tayo and makapag-layout tayo. Sa layout kasi, note lang is yung layout sa laboratory siya madi-discuss. Matututunan kasi magle-layout kayo ng curve. So, dito sa lecture is yung designing. So, designing lang yung focus natin. So, again, yun, ganun si horizontal alignment. Si vertical alignment naman is kung natandaan niyo yung profile leveling. So, parang ganun siya. Pero dito, again, may curves, may mga straight line tayo, pero yung curve na gagamitin dito is not a circle, but parabola. So, parabola yung curvature dito. So, that is y squared yung function niya dito. So, dito naman, syempre, kung y squared yung curve na gagamitin, marami tayong iba't ibang ways in solving. So, pwede tayo magkaroon ng, yung may mga properties ng parabola, i-apply natin dito. And then, syempre, dahil nga curve siya na ganyan, madali ring i-apply si calculus. So, later, titingnan natin kung paano siya gamitin. So, pero dito muna tayo. Unahin natin tong horizontal alignment. Okay. So, si horizontal alignment, so, yan siya. Yan yung unahin natin i-discuss. Si horizontal alignment is mas common siya tawagin na horizontal curves. So, horizontal curves, so ayan, again, meron tayo, this is a Governor's Drive pa rin, sa may St. Charbel, SM na tong malaki dito. So, ito again, ito yung straight lines natin. Hindi ako mapudo. Straight lines. Anyways, kunyari, straight lines, ayan. And then, ayan, kung makikita nyo, nandyan yung curvature. So, yun yung dinesign na curvature. So, sa horizontal curves, meron tayong ilang types. So, we have 4 types of horizontal curves. We have simple curve, compound curve, reverse curve, and spiral curve. Sa simple, compound, and reverse, iisa lang yung concept na ginagamit dyan. Iisa lang yung calculations na gagawin, pero iba't iba lang yung situation. Si spiral curve, parang, ito naman yung mas ginagamit sa real life. Kasi ito yung nakakapag-provide ng, ng smoother transition. So, si simple curve, excuse me. Si simple curve is, yung mga dinodrawing ko kanina, basically ganyan lang. Yan yung tangent lines natin, and then ganyan lang yung curve. Simple curve siya. Compound curve is kapag meron na siyang dalawang or minsan tatlong lines. So, halimbawa, may ganyan, ganyan, tapos ganyan. So, anong nangyari? Marami siyang curve na ginagawa. So, meron siyang halimbawa, ito yung first curve, and then second curve. And then, yung radius niya dito, magkaiba siya. So, ito radius 2 kasi may smikely halimbawa to. And then, ito radius 1. So, yung curve niya dyan, ito straight line to. Straight line, curve, curve, straight line. So, depende sa situation. Given naman siya lagi.
So, given yung mga direction nung lines na 'to, bearings niyan, bearing niyan, bearing niyan, and then given nung mga restrictions, depende sa problem, made-design natin kung ano ba yung curvature na 'yan. So, si compound curve 'yan. Pero again, yung concept niyan is imagine niyo nakahiwalay lang siya na simple curve. Or eto, nakahiwalay na simple curve and then parang ipagko-combine lang natin siya ng gano'n. Next is si reverse curve. Si reverse curve is typically sa ano siya, sa mga almost parallel na ganyan. So, nangyari kapag ganyan, para siyang compound curve, pero hindi magkadikit yung radius nung ano, nung dalawang curve. So, dito magkahiwalay sila. So, drawing ko ng hiwalay yung so, halimbawa, ito yung direction pag ganun siya. So, straight line dito, and then magka-curve siya dito, and then magka-curve ulit siya, pero pag ganun naman yung curve niya, and then straight line na ulit. So, yung curvature na to, so yan, nakita niyo yung curve na yan. So, ito R1 halimbawa, and then ito naman is R2. So, magkaiba siya ng dimension, syempre. Syempre, magkaiba yan. Basically, ganyan yung situation for reverse curve. So, pero ganun pa rin. Straight line and then curve, curve, straight line. Parang yung sa compound curve. Pero ito, magkahiwalay. Hindi magkapatong yung isang radius nila. So, almost parang magkadugtong. So, ganun si reverse curve. And then lastly, ito yung medyo mahirap, si spiral curve. So, si spiral curve kasi, so ginagamit din siya sa mga ganong roads. Pero, parang, straight line yan. Imagine niyo na may maraming simple curve na iba-iba yung radius. Kasi kapag kay simple curve lang, yung simpleng yung original na simple curve, yan, medyo hindi maganda yung drawing ko pa. So, simple curve, ayaw, ganyan muna. Yan, anyways, hindi pa rin kasi smooth dito. Especially kapag malalaki yung curvature, yung transition ba from straight line pagtungtong dito sa curve, hindi siya smooth. So parang ano, biglaan pa rin na magka-curve siyang ganun. So, yun yung sinosolve ni spiral curve. So, ang ginagawa niya, nagke-create siya ng mas maliliit pang curves dito para mas maging smooth pa yung transition. So, basically, ang nangyari nun, parang combination siya ng maraming simple curve. So, ang natatandaan ko nga sa ganun is, ang technique is, halimbawa, meron siyang, ano nga ba yun? Typically, ganun siya. Dito muna magagawa ng curve, and then i-offset na lang pa ganun. Parang pa ganun. Tama ba? Hindi. So, let me, yan, halimbawa, ganyan, and then gagawa ng curve dyan, tapos i-offset yung buong curve na yun para magkaroon siya dito ng imaginary line. And then, ito yung ipagdudugtong eh. Ito yung ipagdudugtong, ganyan. Parang ganun. Pero basta nag-start siya dito sa curve na to. So anyways, may mga calculation naman tayo dyan. Ito lang mahirap kuhain yung yung i-derive, yung derivation niya, medyo mahirap yung mga formula. Pero, ayan, kayang-kaya naman yan. So, sa simple, compound, and reverse curve, isa lang yung concept niya, iba-iba lang ng situation. So, yun. Discuss ko na muna si simple curve. So, si simple curve is, let me just, ayan. So, medyo ayan. Lipat ko dito. Lakihan ko. So, ito is galing kay Matalino. So, simple curve, yun yung mga basic na nilalaman nung curve natin. So, let's start. We have first di ba nga, nag-start tayo dun sa dalawang line.
So, typically yung direction niyan is ganyan. So, depende naman. Pero kapag ganyan yung direction, ito yung naunang curve or ito yung naunang line. So, yan ay tinatawag na back tangent. Back tangent. And therefore, yung susunod is yung forward tangent. So, this is the back tangent, this is the forward tangent. Kapag nag-create ng ganyan, nagkakaroon tayo ng syempre nung radius. So, binibigay sa atin yung radius nung circle or nung curve na gagamitin. So, that is R for our radius. So, syempre equal siya kasi nga circle siya. And then, yung back tangent and forward tangent natin, meron siyang bearing, di ba? So, bawa, this is north blank east and then ito is south blank east. So, kapag pinag-cross natin sila, meron tayong angle ditong makukuha. Meron tayong tinatawag na I. So, that is the point of intersection. Yung I, ito yung point of intersection and then ito yung angle nung point na yon. So, yung PI, yun yung point of intersection and then sa PI na yon, merong angle na mabubuo which is yung I. Yung I is related siya dun sa curve na magagawa natin. So, let me draw a curve. And then, yung I na yon is equal dun sa included angle nung curve natin. So, this is also I. So, equal yan. Kung ano yung value na yun, kung ano yung value ng angle na yun, yun yung value dito. So, ganun siya. Next, pwede nating i-divide yung i-define ko muna yung ibang points. Yung point, so 'di ba ito yung straight line. Straight line to papunta dito and then curve, then period and then connection and then straight line. PC, yan yung tinatawag nating point of curvature. So, point of curvature dito nag-start yung curve natin. So, straight line, point of curvature and then curve. And then PT is point of tangency. So, point of tangency, yan. Although pareho silang tangent, so kung makikita nyo, sa circle, di ba? Kapag circle, may line tayo, and then kapag siya ay tangent, yung line na yon, yung point of tangency nila, kapag kinonekta natin sa center ng circle, that is perpendicular. So, basically, ganun yung nangyayari dito. So, kaya meron tayong perpendicular sign dito. So, that is, para masabi rin natin na siya ay tangent. Pero yung etong naming lang naman to kung paano yung pagkakasunod ng points. So, point of curvature, point of tangency, point of intersection, and then syempre yung origin ng circle natin. So, later yung itong E, M, etc. So, R, again, radius. So, okay na tayo dyan. So, meron na tayong points dito. Ayan. Ngayon, hinahati natin siya para ma-apply natin yung trigo. Madali siya gawin is hatiin natin sa gitna. Pag hinati natin sa gitna, mabe-break natin siya. So, pwede rin natin ipagdugtungin to. So, ito yung chord nung di ba? Nung from point to point, may makukuha tayong chord. Ngayon, yung pagkakahati na yon, so ito, yung distance na to is itong E, external distance. So, later on, may mga tayo dyan, may mga property tayo na makukuha para dyan. So, ginagamit siya typically kapag survey, kapag i-apply na ba, i-layout na. Kapag naman gusto mo makita yung pinaka-center nung curvature mo, kasi syempre, makikita mo yung, kapag in-extend mo diba yung lines natin, yung tangent lines natin, forward tangent, back tangent, mapipinpoint mo yung PI. And then from PI, syempre, kalahati niyan, basta mako-compute mo yung center niyan, and then mako-compute mo yung distance na yan later on, yung mga formula natin. Mapipinpoint mo kung saan yung curvature ng kalsada. So, makikita mo kung saan yung expected position ng center line ng kalsada. So, yun yung external distance. And then, itong small letter m is siya naman yung distance from the curve. Oops. Siya naman yung distance ng curve papunta dun sa center nung chord. So, yung chord again is siya yung line na nagka-cut
through 2 points sa isang circle. So, yun yung chord natin. So, kapag tumawid siya doon, and then itong distance na to, ito yung M natin or middle ordinate. So, ito is external distance. So, yan. So, same din siya nung function ni ni external distance. So, kung alam natin yung kung saan mag-start yung curvature, syempre makusukat natin yung distance na yan. And then, kapag nasukat natin yung distance na yan, makukompute din natin yung M na yon. And then, masusukat natin sa site, and then makikita natin yung point nung middle nung curvature natin. So, yun yung use niya. And then, later on nga, again, may mga pa tayo. May makukuha pa tayo. And then, again, si chord, itong kahabaan na to, from PC to PT, that is the chord or yung L natin. L siya, or yung chord. And then, kailangan din alamin itong length, yan, yung length ng yung length nitong curve. So, LC, length of curve, ito yung length ng chord. Medyo, parang di tayo malito again, pag chord, L lang siya. Pag curve, LC. So, basic lang naman yan, ratio and proportion. 360 degrees over 2 pi r. Kasi 'di ba 360 is isang bilog, 2 pi r is the perimeter. So, kung meron tayong I, isang part lang nung curve, therefore, makukuha natin si LC. 'Di ba? Kasi, yun lang yung I. Ratio and proportion lang. Ito lang yung makukuha nating length. Kasi yun lang naman yung I na i-consider natin. Okay? So, ganun natin siya kukuhain. Ano pa ba? PCI, radius, yung theta. Yung T is the tangent distance. So, si T natin is the length of the tangent. So, yun is from PC, distance PC to PI. So, ito yung T natin. So, yun yung T na sinasabi. So, yun din siya. And then, ano pa ba? Ano pang ibang property is yung angle from our point of time or yung tangent line natin hanggang dun sa chord natin is 1/2 nung I natin. So, yan. And then, ito later, kung i-discuss tong ano ba tong offset, ay yung ano ba tong x na to, ano ba to yung theta, ano ba yung 2 theta, etc. So, ayun. Ano pa ba? So, medyo nakakalito siya kapag sa una, pero isa-isahin natin siya by trying or by solving a sample problem. So, let's pick one. Wait lang ah. Wait lang. Wala naman po, sir.
compute natin yung tangent T. Clear ko lang yung space natin. Natin ng kailangan pa rin natin pala to. So, ulitan ko na lang siya. Ayan. So, si T, yung tangent again natin from PC to PI. Halimbawa, ang given lang sa atin is yung radius nga. Again, yung radius and then yung I. So, pwede kasi natin siyang parang i-extract. So, kung meron tayo nitong I, and then meron tayo ng radius, and then ito yung T natin na kailangan natin, pwede natin siyang i-extract. So, kung titingnan natin, syempre, kung ito yung kung ito yung meron tayo, or I mean, ito yung concern natin, tsaka ito. So, pwede siguro natin kuhain itong triangle na to. So, kapag kinuha natin yung triangle na yan, para mangyari niyan is, ano siya? Right triangle. Kasi, again, this is perpendicular. So, perpendicular yon. Ito yung point na yon. Ito yung kuhain nating T. And then, ito yung R natin. So, kung ganito yung situation natin, ano yung magiging angle nito? So, ito yung magiging angle na yon. And then, based nga dun sa ating shape kanina, kung ito ang angle nito is equal dun sa I na yon, and half lang yung kinuha natin, so this angle is also half nung intersection angle natin. And then, using basic knowledge sa trigo, ma-solve na natin. So, makukuha natin kung ano man yung nawawala. So, halimbawa nga, meron tayo nitong dalawa. Ibig sabihin, kailangan natin alamin to. So, opposite and adjacent. So, tangent tayo. So, tangent, I over 2 is equals to T, yung tangent, length of tangent over R. Again, opposite over adjacent. Ito yung included angle natin. So, transform lang natin. That is R tangent I over 2. So, yun na. Yun yung isa sa mga first formula na magagamit natin dito sa simple curves. And then, yung ano din, halimbawa, si external distance naman, yung E natin. So, yung E is, again, check natin ano ba yung pwede nating magamit. Siguro, ito na lang din. Same triangle na lang din nung kanina. Pero siguro, ibahin natin halimbawa yung parang perspective. Halimbawa, ito yung kinuha natin. Ito, kasi marami kang pwedeng way na gawin eh. So, ganyan. And then, ito is, again, is perpendicular, di ba? So, pwede ulit natin siya i-drawing na right triangle. So, pero tingnan natin siya mabuti. Ano yung mga pwede nating given? So, halimbawa, again, given yung R. Ito, halimbawa yung R. Perpendicular siya. Ito si T. Halimbawa, hindi pa natin alam yan. And then, etong isang to, ano yung sukat na to? So, hindi ko na ilagay dito. Pero ano yung sukat na to? Di ba yung sukat na yan is combination ng E at combination ng R? Kasi, from this point, from this point hanggang dito, di ba R pa rin naman siya? So, this is R plus E. So, radius plus E. So, again, hindi pa natin alam to, pero alam natin to, R, and then ito yung kinakailangan natin. So, pwede natin siyang isolve, and then ito, same pa rin naman, I over 2 pa rin to. Pwede natin siyang masolve, gamit lang yung dalawang to. So, itong lines na to. So, kung yun yung gagamitin natin, that is hypotenuse tsaka adjacent, so cosine. So, that is cosine I over 2 is equals to adjacent R over hypotenuse R plus E. And then, transpose, simplify, ganun, cross multiply, etc. Para ma-extract lang natin si E. So, basically, mangyayari niyan is, gawin na nga natin. That is R plus E, R over cosine I over 2
And then transpose natin doon. So, in na lang to. R over cosine I over 2 minus. So, minus yung R natin. And then, yun na siya. Minsan, ayan, pwedeng yan na yan. Minsan, ginagawa nilang E equals to R 1 minus cosine I over 2 minus 1. In-extract nila yung R. Tapos minsan, ginagawa nilang secant. So, R secant I over 2 minus 1. Ginagawa nilang ganyan. Parang simpleng-simple lang. Pero sa calcu kasi, eto, okay na siya. Mas madali nga siya sa calcu kapag ganyan. Kasi kapag ganyan, magse-secant ka pa. So, madalas, dito pa lang, or eto, sa cosine, eto na yung ginagamit. So, yun na yung E natin. And then, same concept din, doon kay M. So, dito naman, ang kukuhain lang natin na this is, ayun, laki. So, ito yung ginamit natin kay T, ito kay E. So, kay M naman, pwede natin gamitin yung triangle na to. Itong triangle na to. So, burahin ko na yung iba dito. So, pwede natin kuhain yung triangle na to. Kasi diba, ayan, yung distance na to, Q hanggang O is yung radius minus yung M. So, kapag kinuha natin yon, and then ito is automatic, ito yung perpendicular natin kasi sa gitna yan. Pwede natin sabihin na ganyan. And then, ito yung I over 2 natin, I over 2. Itong hypotenuse natin si R, the radius. And then, itong maikli dito is R minus M. So, ayun. And then, ito is L over 2. L over 2. So, again, di pa natin alam yan. So, R lang meron tayo. Pwede rin natin siyang gamitin ng cosine. So, cosine I over 2 is equal to adjacent over hypotenuse. Cross multiply, simplify, hanggang makuha natin yung formula natin naman dito naman, M naman. So, M is equals to R minus R cosine I over 2. So, kasi cross multiply or pinagpalit ko lang R minus M. Hindi, cross multiply lang pala. R cosine and then yung M natin transpose sa kabila and then yun na. Third formula. So, okay na tayo. T, ano pa ba? Yung length ng chord, pwede rin natin siyang masolve eh. So, from dito na rin sa sa shape na to, 'di ba? Kung meron na tayong M, masosolve na natin siya. Or kung wala man, kung R pa rin lang naman tayo, pwede natin sabihin na opposite hypotenuse, so sine naman. So, para kay, anong tawag dito? Length ng chord natin, this is length chord. Yan. May ibang references, C yung ginagamit sa length of chord. So, baka kasi makita nyo sa libro, medyo malito kayo. Pero mahalaga lang pag nag-solve nito is lagyan nyo ng label na maayos para hindi kayo malito. So, length of chord, L, or minsan C. Sine property nito, so we have sine I over 2 is equals to opposite L over 2 over hypotenuse, yung R. And then, ayun na. Simplify, cross multiply, so that is, ano ba to? L is equals to 2R sine I over 2. Tama ba? R sine I over 2, yung 2, multiply din. So, yun. Compute natin yung length ng chord. Itong chord na to, using this formula. And then, length of curve, yun nga, yung sinabi ko kanina, LC
is pwede naman siya yung ratio and proportion nga na 360 degrees over 2 pi r. This is the perimeter or circumference ng circle natin. This is the 1 revolution. Ratio and proportion sa I, kasi yun lang naman yung concern natin, yung I, yung part ng curve na yun, para makuha natin si length of curve. So, yun yung calculation. So, simplifying, ito, pwedeng ma-half, mawala na to. And then, ito yung formula natin. So, RC, cross multiply, that is, so, ito, magiging pi na lang. That is, then, multiply doon, that is pi r I over, dahil ito yung nangalahati na, 180 degrees. So, ito naman yung length of curve. So, LC, length of curve naman siya. So, yun yung gagamitin natin. Ano pa ba? Ayun. Meron tayo sa mga problem, meron tayong dalawang method ng pag-solve. So, we have dito, arc basis, and then chord basis. So, kapag arc basis, yung station niya, kasi 'di ba kung natatandaan yun nung sa surveying natin sa mga station, yung BM1, BM2, kasi posible dyan. Bawa, dito yung BM1, turning point 1, and then station 1, station 2, etc. Dalawang way kung paano siya gamitin. So, si arc basis, isang station kasi is uh, station is equal to 20 meter. Ngayon, kapag arc basis, yung arc yung i-measure na 20 meter. So, ito yung 20 meter. Pero kay chord basis, yung chord yung i-measure na 20 meter. So, ito yung i-measure na 20 meter. Syempre, magkaiba yung position yan. Magkaiba yung position niya. Kasi magkaiba yung length, mas mahaba yung curve. So, depende sa problem kung ano yung gagamitin. So, arc basis. Madalas naman siya sinasabi, use arc basis, ganon. Use chord basis. Pero ganon. So, ito pala is iba pa. So, SI, 20 meters. Pero kapag English system, so, 100 feet naman dito. Every 100 feet yung station. So, make sure lang na, ano kayo doon? Knowledgeable. So, sinasabi naman yan. So, syempre kapag English system yung gamit ng mga measure, English system yung gagamitin computation. Pag metric naman or SI, so metric. And then, naka-indicate kung chord or arc basis yung ipapagamit. Okay. Ano pa ba? Meron pa ba? So, mukhang okay na siya. Ano pa ba? Forward tangent. Yung theta is yung degree of curvature. So, theta is the degree of curvature. O degree of curve minsan. So, minsan tinatawag din siyang letter D lang. D, ganyan. So, kapag ganyan, ito lang kasi yung parang identification eh. Parang paano natin siya ma-identify na kung anong klase ng curve siya. Using yung calculation niya, yung para malaman natin yung degree of curve ng isang shape is ano yung degree, ano yung I, kumbaga, 'di ba? 'Di ba may station tayo, may arc basis tayo ng isang station. So kung ito ay 20 meters yung arc, kumbaga arc basis. Kung 20 meters yung isang side ng arc or yung length ng isang arc ng isang station, ano yung magiging angle niya dito? So yung angle na yun yung degree of curve. Yung theta is yung D. Or teka, parang hindi malito kasi 2 theta pala to.
baguhin natin. Erase natin 'to. Ayan, ito D na lang siya. Degree of curvature is yung mismong D na lang. So, dito, D. So, again, 20 meter, yung arc basis natin, ano yung magiging angle niya dito, so yun yung degree of curve natin. So, again, ito pa rin yung radius. So, parang ganito pa rin naman yung gagamitin natin sa kanya. Ang mangyayari lang is fixed yung, so, that is 360 degrees over 2 pi r. Kasi ganyan yan. Equals, fixed na yung angle, baliktad. Ito yung fix, yung 20 meters. Kasi again, di ba yung LC natin is length of curvature. So this time, alam natin yung length of curvature na 20 kung arc basis. And then naalamin natin yung degree of curve. So ito yung I is degree siya. So ito dito yung D. So yun lang, para magiging ano yung degree of curve nung 20 meters na station. Syempre kapag English system, 100 feet yung gagamitin dito. Pero basically ganyan pa rin naman yung formula niya. Ano pa ba? Minsan, teka lang, try natin i-compute dito kapag kinompute natin to, try natin i-compute. Naalala ko lang kasi dati nung college kami, ah, hindi na-explain sa amin yung ano, yung ewan ko lang kung nakalimutan ko lang. Pero sa ano sa review center ko natutunan yung dati kasi sinaulo lang namin yung mga formula na yan. Pero hindi natin gagawin yun. Kailangan alam natin yung concept. So, paano ba to? 360 over 20, times 20 over 2 pi. So, ayan. Dati sinasaulo namin. Sa ulado namin dati yung the formula ng D is 1145.9156 over R. So, ganyan dati. Sinasaulo namin yung formula na ganyan. Pero, syempre, para mas maging accurate, yun na lang. Alamin nyo, arc basis, that is 20 meters yung arc. May given yung radius, what is the included angle. So, ratio and proportion lang naman tayo doon. So, kayang-kaya na. So, ayun. Siguro sample problem na tayo na magagamit natin lahat. So, yun yung mga formulas na gagamitin natin. So, gawin ko na lang, i-type ko na lang siya dito. So, a simple curve. A simple curve. So, screenshot ko to para may lagay ko dun sa so, ayan. So, sample problem sa simple curve. A simple curve connects two tangents and BC with bearings north 48 degrees east and south 65 degree east respectively. The stationing of yung pa pala hindi ko na-discuss, of the vertex is 4 plus 362 and the stationing so we have ano lang, what's the radius?
what is the external distance, middle ordinate. So, yun na natin. R, E, M. Ano pa ba? Chord distance. And then, length of curve. Length of curve. So, yan. So, ayun. So, for our first problem, ayan. So, a simple curve connects two tangents, AB and BC, with bearings north 48 degrees east and south 65 degree east, respectively. If the stationing of the vertex is 4 plus 362 and the stationing of PC is 4 plus 285, determine the following: the radius, external distance, middle ordinate, chord distance, and the length of curve. So, kung ganyan, tingnan natin kung ano yung pwede natin gawin. So, let me... Ano ba natin? Ayan, hopefully, nababasa naman yung nasa upper right, or upper left. So, i-drawing muna natin. So, dito sa curvatures, horizontal curves, or alignments, and then sa vertical, pinakamadali is i-drawing natin siya lagi. So, yun nga, kagaya nung derivations natin kanina, dinrawing natin. So, simple curve connects to tangents. So, north 48. So, halimbawa, ito yung ating initial station. North 48. So, this is 60 or 45. So, parang ganyan halimbawa. Kahit naman hindi siya accurate, pero mas maganda syempre, kita nyo yung nangyayari. And then, syempre, A, B yan. A, and then, kung ito yung B, so therefore, ito yung susunod na station natin. South 65, so medyo ganun siya. So, yan. So, this is yung ating C. The stationing of the vertex is 4 plus 362. Ito yung vertex natin. So, sa vertex natin, so alisin ko na to. Sa vertex natin, may stationing daw na 4 plus 362. So, yun yung point na yun. Lipat natin. Ito sa kabila. So, 4 plus 362. And then dito naman is yung 4 plus 285. Again, this is PC, vertex, PT. So, yun yung ating mga names. Determine the following. So, ano daw si radius? So, imagine meron tayong circle dito. Ayan. Ayan. So, yan. That is perpendicular kunyari. Ayan. And then, drawing natin yung hati. Drawing natin si chord. Hirap ng walang ruler. Ay, wow, ruler. Hindi mahirap ng... Ba? Anyways, teka nga, mahirap ng freehand. Freehand. Curve. Yan. So, basic drawing natin. And then, alamin daw natin si radius, si external distance E, middle ordinate M, length of chord, length of curve. So, yun yung mga alamin natin. So, radius muna tayo. So, sa formula natin, alam natin yung formula natin, di ba kanina na, saan ba yun? So, formula natin, ito, T is equals to R tan I over 2. Or kung di man natin sa ulo yan, is pwede nating i-extract again yung curve na yon or yung triangle na yon. So, extract natin tong triangle na tong isang side na to. So, pag ganon, makukuha natin si tangent. So, ito yung point na yon. Ito si radius natin, ito si tangent natin, and then ito yung E,
plus r natin. Ngayon, hinahanap natin si radius, yung hinahanap natin. Ang tanong, meron ba tayong given ng tangent? So, meron tayong given ng tangent. Kasi given tayo ng station. So, di ba yung station that is the distance or yun yung parang point. So, ito yung station natin pala. Sorry. Ayan. So, ito yung point. Ito yung distance niya. So, this is 4,285 meters. And then, itong isa is 4,362. So, therefore, yung distance nila is yun yung t natin. So, subtract lang natin siya. So, that is 4,362. That is 4,362 minus 4,285. Meron tayong 77 meters na radius. So, yun na. Sosolve na natin siya. That is, ang bawa, hindi natin sa ulo yung formula. Ito, alam natin na I over 2. Hindi pa pala natin alam yung I. So, kung ang curve natin na to, or yung line na to is north, ano yung angle natin? North 48. So, halimbawa, nandito na yung ano natin. This is north 48 east or 48 degrees. And then, itong isa naman is south 65. So, basically, ang nangyari kung ito yung ano natin, this is 48. This is 65 degrees. So, ano to? Di ba ito yung I natin? So, ano yung matitira dyan? So, basic calculation, that is, yung buong half niya is 180. Minus natin si 48. Minus natin si 65. So, that is equal to, so 180 minus 48 minus 65, 67. Tama ba? So, 67 degrees. So, yun yung I natin. So, may apply na natin siya dito. So, we have opposite and then adjacent. So, tangent. So, ganun. So, we have tangent I over 2 is equals to opposite 77 over adjacent. Yung R. So, R is equal to ano ba yan? 77 divided by tangent 67 over 2. Ayun. Yung radius natin is 116.3343099. So, meters. Store natin kay A. Store ko kasi gagamitin natin sa ibang calculation. So, yun na siya. And then, external distance. So, for external distance, kuhain lang ulit natin yung triangle na yun. Yung ito pa rin, same triangle pa rin siya. So, gamitin na rin natin si 77 para sure pa rin tayo. Kaso kailangan din natin pala si R pala. E di si R na lang din yung gamitin natin. So, again, si external distance, same triangle, that is adjacent at saka hypotenuse, so cosine. So, cosine, so we have cosine theta or I over 2, which is 67 over 2 is equals to adjacent R over hypotenuse E plus R. Eh, meron na tayo nitong R. So, yung nakastore kay A. So, sa calculator ko, kapag magka-calculator ako, is cosine 67 over 2. Shift solve na lang natin siya eh. Alpha A over alpha A plus X. So, shift solve. So, yung A natin is yung radius. So, okay na tayo dyan. Solve for X equals 23 meters. So, E
is equals to 23.1743691 meters. So, store ko naman siya kay B. Shift, store B. Yan. C. So, middle ordinate. So, for middle ordinate, ano yung kukuhain natin triangle doon? So, for middle ordinate, itong triangle na to kasi pwede nating gawing length ito is r minus m, di ba? So, itong triangle lang na to yung kukuhain natin, itong maliit. So, by using that, again, kuhain natin siya. Kunyari, hindi natin sa ulo yung formula eh. Mas maganda yung hindi sa ulihin yung formula, kundi alamin yung concept. And then, right triangle, this is L over 2. Tama? Ito yung L natin, yung kabuuan. So, kalahati is L over 2. Itong adjacent dito is R minus M. Itong mahabang mahaba, hypotenuse, is yung radius. And then, included angle natin is I over 2 pa rin. And then, ayun, pwede natin gamitin again, si cosine na lang din. Cosine SOHCAHTOA. Ayun, as adjacent hypotenuse. So, 67 over 2 is equals to adjacent R minus M over R. Again, alam na natin si R. Solve na natin by shift solve si M. So, simple lang siya. We have cosine 67 over 2 is equals to A minus unknown X over A. Shift solve. 116, yung A natin, yung radius. And then solve for X, 19. So, 19 meters, 0.32477826 meters. So, store natin siya kay C. Although, hindi naman natin siya gagamitin. And then, next is si letter D. Chord distance. So, chord distance, again, simpleng-simple. Pwedeng, ito na lang din yung shape, triangle na gamitin natin. And then using the triangle, ang gagamitin lang natin is hypotenuse at saka si opposite. So sine. So we have sine I over 2 is equal to sine I over 2 is equal to opposite yung L over 2 natin over hypotenuse, yung radius natin. So meron na tayo ng lahat ng given maliban dito sa unknown. So L, so shift solve na lang din tayo dyan. So we have sine 67 over 2 is equals to x over 2 or 0.5x divided by r. Shift solve. 128 yung chord length natin. 128.4184166 meters. So, box natin yung mga final answer natin. Yan. And then, lastly, length of curve. So, E, length of curve is, again, yung ratio and proportion lang natin. So, meron tayong 360 degrees sa isang circle. Meron tayong 2 pi r na perimeter or circumference. So, alamin lang natin yung specific na arc niya sa 67 degrees. Na ang arc natin dito is unknown. So, yung LC. So, yung R given tayo dyan. So, again, shift solve lang natin yan. 360 over 2 pi r pi r 67 yung I natin divided by yung unknown X. Shift solve. Yes. 136. So, ayan, syempre, mas mahaba talaga C. One of checking na rin is laging mas mahaba syempre yung curve natin kaysa doon sa straight line. This is 136.0379216 meters. So, yun yung length of curve natin. So, ayun, yun yung mga formula. Yun yung mga kinukuha.
So kapag tinanong sa inyo, what is the degree of curvature nung, halimbawa, dinagdag lang, use arc basis halimbawa. So pag tinanong degree of curvature is, yun nga, yung 360 over 2 pi r is equals to 20 degrees. Specific lang na 20 degrees, and then ito na yung degree of curvature. So in this case, gagawin lang natin tong 20, and then shift solve. Ay, shift solve. Yun. Yung degree. Baliktad. Sorry. Ang laki kasi. Typically kasi, single digit lang. So, yung degree pala, yung 20 pala is yun yung length pala ng curve. So, dito dapat siya. And then, ito yung degree. Kasi nga, degree. Degree dapat, degree. So, mali yung ginawa ko. This is the 20. And then, ito ay yung x natin. Degree yung hinahanap natin. Shift solve. Typically kasi talaga single degree or single digit number lang siya. So 9.85 degrees. So minsan sa mga nagtatrabaho dito, makita lang nila na 9.85 yung degree of curvature nun, medyo tama ba, medyo sharp, or halimbawa 20 tapos malapad yung pag open siya compared sa mas maikli. So, mas maliit na, mas malaking degree of curve, ibig sabihin, maikli lang yung curvature. And then, mas malaking degree of curve, yan. So, yun, makikita nyo naman yun. Ano pa ba? Ayun, di ba binigyan tayo ng station dito sa, dito? Sa vertex, binigyan tayo ng station dito sa PC natin, point of curvature. Pwede rin kasi itanong, what is the station at PT? PT. So, dito, 'di ba anong nangyari diyan? From dito hanggang doon, inad natin yung kinumpit natin, yung distance niya is 77, 'di ba? So, yung from this point hanggang doon, 77. 'Di ba equal naman lagi to? So, ang magiging sagot nyo sa PT ay yung eto, 362 plus 77. 'Di ba? Ganun yung parang may isip natin. Pero mali 'yon. Kapag nag-i-stationing, dapat ang stationing, yung distance ay nagta-travel kung saan nagta-travel yung sukat, yung gagamiting sukat. Hindi pwede yung mga reference point lang. So, kapag ganun, ang magiging station ng PT natin is i-add natin yung length of curve natin dun sa station ng PC. So, kung ang station ng PC natin is 4285, kailangan natin idagdag si 136.037. So, ayan. So, kapag in-add natin siya, yung magiging station niya doon is 4285 plus 136. Magiging station ng PT is 4 plus 421.037. Yun yung station niya dito. So, minsan, na lang, 4 plus 421. Masyado nang maliit yun eh. 421. Kasi kung i-compare natin dun sa 4362 plus 77, ayan, 4439. Mas malayo kasi yan. Kasi diba, nag-travel ka pa doon, tapos nagpunta ka pa doon. Mas mahaba siya, 4439. Di ba ang measurement nga ng stations natin is kung saan talaga dumaan. So, since ito yung magiging daan natin, so, kailangan, yung i-add natin na distance is yung length of curve. May cases kasi na ang ibibigay lang na station point is yung PI lang. And then, itatanong sa inyo ano yung station dito sa PT. So, parang ganyan. Ito lang ibibigay mo. This is station 101. Ganyan. Tatanong sa, tapos na-compute nyo yung tangent na 25 halimbawa. Madalas, ang nilalagay pati sa choices kasi sa board exam, ilalagay sa choices na yung A halimbawa is 126. So, yan. Kapag ganun yung ginawa mo, inad mo, kasi makes sense, di ba? From this point to this point, 25 meters yung distance, and kung 101 to, ibig sabihin 126 to. Ang problema, kapag ganun, dapat gagawin, babalik ko muna dito, and then compute mo yung length of curve, i-add mo para makapunta doon. And then yun yung isasagot mo na length of curvature. So, yun yung gusto ko pang idagdag. Ano pa ba?
Hmm, wala na. Meron pa ba tayong so tangent, external, middle ordinate, length of chord, length of curve, degree of curvature, arc basis, pati yung stationing, etc. So, yun lang naman si simple curve. Ah, yun, simple curve.